Yo, here we go! Nananasat sa itong video. What's up mga tol? Nadi ko sa internetan karon. Kuyog ang akong amigo. What's up, amigo? Akong videographer. Yo! Kamingaw sa internetan. Kamerang tulo. Yo, what's up, guys? Walang magawa sa buhay. Okay kayo. May pano videographer na ay hangin. Oh, kalasyo ba? Sosyal kayo na ibutoy saktak. Buwag tagabatar. Buwag jabutoy. Nauktok naman. Yo, what's up mga tol? Dire lang sa kutob kay boring jud kaayo ang internetan. Please don't forget to subscribe our channel and don't forget to click the notification bell and bye-bye.